Hello, ito again si Wandering Pauper. Welcome back to my channel, the Wandering Pauper Vlog. Um, kasi malamig na, so nagsusuot ako nito. Hindi naman ako nagsusuot nito kung andito ako sa loob, di ba? Sasama ako mamaya, yung isa kong, di ba, yung si Manay, yung nagsundo sa akin sa tindahan. Magfi-fishing kasi sila, so sasama na rin ako. Kaya kailangan makapal yung gagamitin namin ng mga damit kasi malamig na. Okay? Ito na lang. Itong violet. Kasi medyo malaki siya, tapos mahaba. Pati yung mga binti ko, mapaprotektahan ko. So, kita-kita tayo sa pangingisda. Hopefully, meron kaming makuha mamaya. Bye. Andito na kami sa malapit sa Muratrafo. Dito kami mag-try sa fishing. Ngayon? Almost 7 o'clock na. Pero meron pa ring araw. Yon. Tapos, kahit may araw siya, malamig. Malamig na ang hangin. Ayun. Yan ang the whole view ng si Kilvin. Ayan, si Daniel. Say hi. Fishing kami. Tapos ako, meron akong fishing rod. Mag-try ako mag-fishing. Baka may mabingwit. Si Manay andun, oh. Andun pa sa sasakyan. Nag-assemble pa sa kanyang fishing rod. Ako i-assemble ko rin. Andito na. Mag-fishing na kami. Ito na. Cross your finger na makakuha ko. High tide, low tide. High tide? Low tide. Low tide? Going to high tide kasi maraming isda. Starfish.
Come, fish. Come, fish. Ito tinipaak. Kabuhi man. Kabuhi? Oo. Hangin manggod. Hangin. Lukos bigas. Manima labay. Yay! Yes! Makirel siguro na. Nakakuha si Manay. Uy. Nay mo chislo. Makirel? Makirel? Wow! Store! Char! Oh my God! La! Anauna to nato siguro unta. Bitaw no. Uy! Sabi nila, andyan na sana. Nakawala pa. Parang sinubo mo na, nahulog pa. Sige, try tayo ulit. Try. Try. Ayan. Bakit ba marunong mag-ninja ang mga isda? 3 times na kami. Pag ano namin, pag pull out, ayun, mahulog ang isda, makakawala.
Matalino na ang mga isda, Manay. Alam man nila kung nagpaturo siguro sila sa Houdini escape ba? Magician. Tapos sa lamig, nalimutan ko at yun, oh, namula ng kamay ko. Nalimutan ko mag gloves. Ayan mga kabesh. Ganyan talaga ang buhay. Minsan sineswerte, minsan wala. Wala na si araw. Paggabi na kasi. Muntik-muntik ka na kami makakuha. Mga 3 beses na. Iwan ko lang bakit makakawala. No? So, ang pinakatimpo kasi, pag yung maraming na isda, yung clear ang tubig. After rain, yun. Matapos mag-ulan. Yun ang marami mong makukuhang mabibingwit na isda. Excuse me. Daniel, kerosines. Arikaut? Buti pa yung bata kasi nag-ano siya, prepare siya. He's using gloves. Kami ito, parang frozen na yung ano ko, mga kamay ko. So gabi na talaga. Kung ano lang to, kung summer, maano pa, mailaw pa, may hanggang pag summer dito hanggang 12 o'clock makikita mo pa ang araw, si haring araw. Pero pag paano na, pa winter na, paiksi ang daytime. Kukumustahin natin si Manay dyan. Manay! Wala nakuha, didaga ng isda. Takot ang isda ngayon. Kag-graduate sa kay magician Houdini. How to escape. Kunting kagat lang, umiwas na. Nagda-diet siguro ang mga isda ngayon. Takot sa mga Takot silang paksiw. Alam nila si paksiw master kasi itong nangingisda ngayon. So, ito na lang. Tatapusin ko na lang kung meron tayong kuha mamaya. Tatapusin ko na lang kung finale na lang. Kung meron kukuha mamaya, ipipicture ko na lang. So, sige, bye! Thank you! Wandering Pauper, huwag kalimutan, subscribe ulit! Yung hindi pa nakapag-subscribe sa akin, please do support. I-watch nyo muna yung video, tapos pag-watch nyo, mag-click ng like, subscribe, tapos comments naman dyan, para meron tayong chika-chika, diba? At malaman ko kung anong mga pagkukulang ko, anong dapat kong, or any ideas na i-vlog ko next. So, bye-bye! This is Wandering Pauper together with my friend Manay, Mildred, and Daniel. Bye-bye! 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 May pahabol pa, pahabol. ikaw ko. Ay, may sangit na siya. Nasangit man eh. Sangit ni ay dili ni isda.
Kaniya isda. Uy, sangit siya.